Itaas noong ipinagmamalaki ni Marinela M. Ocampo, residente ng Barangay Balangbayambang, Pangasinan, ang kanyang naging paglalakbay tungo sa tagumpay. Sa kabila ng matining hamon ng kahirapan, hindi siya sumuko, bagkus ay naghanap ng paraan upang maabot ang kanyang mga pangarap. Sa tulong ng pagiging scholar at pagiging miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, nabigyan siya ng pagkakataong makatanggap ng tulong pinansyal na lubos niyang pinahalagahan. Sa kanyang pagsisikap at dedikasyon, nagtapos si Marinela bilang magna cum laude mula sa Pangasinan State University Bayambang Campus noong 2022. Hindi lamang doon nagtapos ang kanyang tagumpay dahil noong September 2023, napabilang siya sa top 7 sa licensure examination for teachers, isang patunay ng kanyang kahusayan at determinasyon. Sa ngayon, isa ng educator at full-time review lecturer sa isang review center. Ayon kay Marinela, buong puso niyang ipinagmamalaki ang pagiging isang 4Ps beneficiary. Aniya, malaki ang naitulong ng programa sa kanyang pamilya at sa kanyang edukasyon. Ang tagumpay ni Marinela Ocampo ay isang patunay na walang imposible sa isang taong may pangarap at determinasyon. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.